Hello guys, magandang hapon. So ngayon, kailangan kong mag-update kay YouTube para hindi tayo matanggal, para hindi rin matanggal yung ads natin. Kasi may kaibigan ako, shoutout na pala kay Noraima Gaming. Ayan, tinutulungan niya ako. Lahat ng tatanong ko sa kanya, wait lang. Yan, kasi kahit kami na ano na rin kami, ang tagal na rin kasi ng gusto na rin namin masilip yung pare-pares din naman tayo na naghihintay dun sa bahay kung ano bang update. Basta ano na lang natin, tingnan na lang natin kung papapasukin tayo doon. At kung hindi naman tayo papasukin, at least may update ako dito sa sa YouTube kasi baka matanggal yung yung ads ko dito kung hindi ako mag-update kasi tagal na, 4 months na. Para may maipakita ko sa inyo na kung talagang may nagawa doon sa Bria Homes. Kaya guys, just keep on watching at tara, samahan nyo ako.
diretso mo lang. Tirahin mo lang. Oo, nilibidyo na. Yan. Kalsada. Alexa. Bago wala nila tayo dito. Bitina yung matangay na asin. Tina. Hindi ko ipapakita yung dito. Ay, nakabukas na. Ha? Nakabukas na. Ha? O yan o, di ba no entry yan no? Saan dito yung Black 9? Dito. Ito? Oo. Itong una? Oo, yan. May saan tayo dito? Tsaka ka na lang mag-ano. Tatanda. Video na lang. Baka ito yun. Ito. Oo, pwede rin ito. Ito o, pag ganyan yan o. Oo, yan o. Oo, yan. Black 9. Gusto ko pupunta. Natin yung puhon. Yan. Sa likod eh. End unit eh. O kasi yan, pag ganyan o. Pag ganyan yung itsura na. Black 9 to eh. Kaya doon. O, try. Tignan natin. May ginagawa pa kaya dito. Malapit na to guys. Mayroon pa banda doon. Guys, malapit na to guys. Malapit na mag-ubat. Ang dami nang nagawa. Bibini yata dyan eh. Kailan ka mag-upload? Ngayon din. May tugtog tayo. May bukas mo araw. Alam mo ito. Elena Model. Yan ang mga Elena. Ito nga siguro yung sabi. Napakarami nang nagawa. So, yun na nga guys. Nakalusot ako. Nakalusot. Akala ko kasi walang nagbabantay. Kaya na-videoan namin kahit konti. May pa sila ngayon. Pero maigpit pa talaga sila ngayon. Pinagbigyan ko kayo sa mga request nyo na update lang. Kaya guys, sa tingin ko, hindi matatanggal nito ang ads ko. Kaya maraming salamat sa inyong suporta dahil naka $107 na tayo sa YouTube dahil dyan makukuha ko na ang YouTube channel ko. So guys, thank you for watching.